Hello guys! Welcome back to my channel. This is Kitchen Ends and ang ating vlog for today is magluluto po tayo ng ginisang giniling or para siyang may hawig sa minudo. Pero hindi naman siya talaga minudo. So ang gagamitin po natin dito is yung beef na giniling. Ayan, ito po ang ating complete ingredients. Meron po tayong giniling na beef, half kilo. Crushed garlic, crushed sliced na onion maliliit, green peas, carrots, red bell pepper, potatoes. Meron din po tayong, gagamit din po tayo ng beef cubes, tomato sauce, oil para sa paggisa, oyster sauce, ground black pepper, and iodized salt. And ang water natin, konti lang muna. Tatansyahin po muna natin. And ito po, sugar. Yan po ang ating recipe for today. And mag-start na po tayo sa ating pagluluto. Ayan guys, mag-start po tayo sa paggigisa ng ating mga ingredients. Ayan, maglagay po tayo ng oil para sa ating pagigisa. And then, lagay na po natin ang ating garlic. Lagay na po natin ang ating onion. Luto na po ang ating garlic and onions. Pwede na natin ilagay ang ating giniling na beef. Ayan, igisa po natin siya ng maigi. Ihalo na po natin ang ating beef cubes. And then, maglagay po tayo ng ground black pepper. Lagay na rin po natin ang ating oyster sauce. Maglagay pa tayo ng konting salt lang guys, na konti. And guys, nalagay ko na po ang potatoes. And then, lagay natin yung ating carrots. Lagay na rin po natin ang ating red bell pepper. And yung green peas. Haluin lang po guys ang haluin natin. Ang sinalagay ko po dito isang pirasong patatas, isang pirasong carrots, yung mga medium size po, pati isang pirasong red bell pepper, ilalagay ko na po yung ating maliit na can ng tomato sauce.
Simutin ko siya, lagyan ko ng konting water. Lagay ko na rin po yung ating sugar. Lagay na po natin yung ating water. Ayan guys, meron pala akong raisins. So, lagyan natin ng raisins. Yung raisins ko po, white. Hindi siya, hindi siya black. Ayan guys, maluluto na po ang ating beef giniling. At sa mga bago po sa aking channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago po akong videos. Maraming salamat po sa lahat.